Green Farm. Sa baba. Ano ni mga cottage na ninyo? Huod mang dyan. Pwede mang mag-overnight dyan. Mga 3-6. 3-6 may 4,000. Kaway-kaway ang mga gwapa. Si Mama Dora, si Nanay Warlita, si Mamay Tessie. Mamay Tessie, kaway-kaway. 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 Kaya i-upload ta sa YouTube. San Joaquin, Green Farm. Oh, lapad ng lugar. Pwede mag-boating. Ano mo kung may, ayan, may zipline. Sakay ka ng cart kung pagod ka umakyat doon sa taas-taas. Ayun ang mga guest room. Gusto mo mag-stay overnight. Dito ang lake. Ayan ang siyan mga kalapate. Doon naman sa baba ang mga halaman. Dito ang restaurant. So, ang pavilion. Sumakay kami ng card from gate to pavilion, 60 per card. Tapos, umakyat kami doon sa taas. 150, balikan na yun. Pero kung isa lang, kung one way lang, 90. Ito, ang ganda dito kasi sobrang init na ngayon. Kaya, ang init kumala. Ito, super ganda, super ganda. Ito ang mga nanay ko, oh. Para lang silang nagkikwentuhan na magtutropa, oh. Ito. We give this time for them kaso alang ang init talaga. Si Mamay Tessie from Bicol, si Nanay Warlita from Kawit, Cavite, si Mama Dora from Mindanao. Dito sila lahat nagkita-kita sa Iloilo.